Hello everyone, it's Ate Mai again and I am back for another content creation tip of the day. And I am coming to you all the way from the backcountry here in Kananaskis. So kakatapos ko lang mag-camping and pauwi na rin ako. At naisipan ko na dito ako mag-film para ma-share ko naman sa inyo yung very refreshing nating environment dito sa ating backcountry camping. So pakita ko sa inyo ng konti. Ayan. Yan ang ating view for today. At ayan naman ang aking setup. But anyway, so as promised, today tuturuan ko kayo kung paano ko ba na ma-maximize yung bawat content ko para every time mag-upload ako, yung mga dati kong contents ay nagkakaroon ng more views. So there are actually 3 things na ginagawa ko to maximize at hopefully ma-improve yung number ng views ng aking mga contents. So number 1, whenever I'm uploading something, I always make it a point that I create a playlist. So let's say for example, if my content is about cooking, then I have a playlist for cooking. If my content is about travel, then I have a playlist. Then I have a playlist for travel. And pag naman content creation, I have a playlist for content creation. Ang nangyayari kasi doon, kapag nakatapos nilang panoorin yung specific content mo na yon, ang mangyayari, kung meron kang playlist, ire-recommend ni Facebook or ni YouTube yung next content mo. Okay? So make sure that whenever you are creating content, mag-create kayo ng playlist. And then, i-categorize nyo kung puro cooking lang, puro cooking. Kung puro travel lang, puro travel. At kung puro content creation lang, puro content creation lang. Okay? So, pangalawang ginagawa ko is, I reshare my contents in stories. Actually, this is something that is recommended by Facebook. So every time na halimbawa medyo walang masyadong view yung aking particular content, ang ginagawa ko, inire-share ko siya either sa profile ko or sa stories ko. Okay? And then, ang nangyayari doon, yung mga new followers mo na hindi pa napapanood yung content na yon, they will end up seeing it and they will end up watching it, thus increasing your number of views. Okay? And then number 3 is isinishare ko sa mga groups. I always join different groups and then whenever I upload something, actually it's one of the requirement para maging good job tayo kay Facebook is every time mag-upload tayo ng Reels, we have to share it or mas maganda na i-share natin siya to at least 3 groups. Kasi kapag naman masyadong marami, baka spammy naman yon. Okay? Number 4, munti ko nang makalimutan. Nagko-comment ako dun sa mga previous videos ko. Kasi ang nangyayari, halimbawa, matagal na yung video mo, 'di ba? Tapos walang masyadong views. Ang gawin mo, either mag-reply ka sa comment doon or mag-comment ka ng panibago, either pasalamatan mo sila sa pagwa-watch. Ang nangyayari kasi, every time nagko-comment tayo dun sa mga previous videos natin, na pupunta uli siya sa taas. So kung nasa baba siya ng recommendation, makikita uli siya sa feed ng mga followers ninyo. Okay? So, ayun lang yung ginagawa ko. Number 1, nag-create ako ng playlist. And then number 2, rini-reshare ko yung content ko sa aking profile or sa aking stories. And then number 3 is ini-share ko yung aking content sa groups. And then number 4, nagko-comment ako dun sa mga previous post ko para makita uli siya sa feeds ng aking mga followers. Okay? I know I'm not there yet, but you know what? Happy na kasi ako kung ano yung meron ako ngayon dahil dati ang nag-view lang sa akin hundreds, dati 7 lang. So now to have at least 1,000 views a day, sobrang happy na ako. And I know as I stay longer in this content creation world, dadami pa yon ng dadami. Yan din ang ganda kapag evergreen content ang ginagawa natin. Kasi pag evergreen content ang ginagawa natin, people end up binge watching yung mga videos natin. Okay? Kaya dapat yung mga videos na ginagawa natin is either educational, entertaining, or motivational. Para kapag napanood nila,
they have the tendency na okay, nagustuhan ko tong isang content na to, ano pa ba yung isa niyang content? And then they end up watching all of your contents. Okay? So sana po ay nakatulong. Thank you so much everyone for watching. God bless everyone and together we will all win. Bye-bye for now.